Hindi ko lang naman tayo ngayon at samahan nyo ako sa aking biyahe. I-update ko kayo mga uuwi ng Bicol lalo ngayong Holy Week, kung matraffic ba o hindi sa mga dadaanan. Kukunan ko ng maliwanag kasi araw yung biyahe, day trip. So mga galing dito sa Makati, dito na kami sa Dangwa muna. Nagpunta muna kami dito ni Sir, yung suki ko, kasi mamimili pa siya ng bulaklak kasi dadalhin sa Bicol. Yun ang ano doon, may panata pala kasi sila sa Bicol na may ano doon, nagdadala sila ng mga bulaklak para sa gagawing prosesyon. So antay ko muna si Sir. Biyahe na kami ni Sir papuntang Bicol. Nandito na kami sa Skyway ngayon. Makikita nyo yung sitwasyon ng traffic mamaya. Update namin kayo kung marami bang nire-repair sa mga uuwi ngayong Holy Week. Ngayon nga pala ay March 25, Monday. Ayan, medyo okay pa naman yung lagay ng traffic kasi nandito tayo sa taas ng Skyway. Medyo may counterflow nga lang. Tuwing umaga naman binubuksan na yung counterflow dyan. Ito, bahagi na to ng part ng Alabang. Bali pagbaba na namin ng Skyway, malapit tayo sa Susana Heights exit. Yan. Dito naman, bali exit na kami dito ng Santo Tomas. Galing ng Skyway SLEX. So exit dito Santo Tomas. Ayan, wala pa gaano tayo nakakasabay na sasakyan. Okay yung takbo ng traffic sa ngayon. Ayan, bali RFID tayo lane kasi meron naman tayong load. Kaya yun, nabasa na yung RFID natin. So dito naman, para makaiwas tayo sa traffic sa Alaminos, Laguna, dahil medyo masikip yung kalsada doon, may part masikip dito yung bagong diversion road nila. Yan, kanan tayo dito. Medyo okay, maluwag. Kasi pag doon tayo dumaan sa sentrong Alaminos, may part doon na 2 lanes lang yung kalsada, kaya nagta-traffic. Dadaan pa sa sentro nila. Ito, lalabas to sa may Petron. At ito, fast forward, nandito na tayo sa bandang Lucena. Medyo, yan nga, maganda-ganda yung takbo ng traffic. Wala tayong gaano nakasabay pang mga biyahero. Siguro yung iba kasi talagang may pasok pa. Yung iba naman may mga exam pa sa mga klase, kaya yan, yung mga estudyante lalo na mag-aantay mo silang matapos yon bago magsibiyahe. So dito okay pa, wala pa gaanong biyaherong kasabay. At dito sa parte na to ng Pagbilao, Quezon, sureball to na magta-traffic dito lalo ngayong umpisa ng Miyerkules kasi ito yung bayan na walang diversion road, kaya expected na to magbaon ng maraming pasensya yung bibiyahe dahil talaga sureball to magta-traffic to lalo sa umpisa ng Miyerkules, Huwebes. Yan ang in-expect natin na talagang dagsa yung mga bibiyahe papunta rito, kahit pa north pa siguro. Talagang last year kasi naranasan ko yan, kaya masasabi kong magta-traffic talaga sa lalo dito sa may part na to ng Pagbilao, Quezon, kasi ayan, 2-way lang yung daanan, walang diversion road. Ito, paakyat naman tayo ng zigzag road. Bali ito, papasok na yung tinatawag na, sabi nila, Bitukang Manok, zigzag road o kung ano pa man tawag dito. Ayan, pag private vehicle ka kasi medyo maganda-gandang dumaan dito compare sa baba. Kasi doon ikot yung kalsada. Dito naman patarik nga lang, pero mas lamang to, medyo shortcut. Ayan, maraming mga nag-guide dito, nagta-traffic. Kaya kung meron ay konting barya pag nadaan dito, yan, hagis nyo lang dyan sa kanila. Malaking tulong yan sa atin. At sa kanila na rin yung hagis nating barya kasi dyan lang sila nagkakaroon ng extra income. So dito kasi pag mayroon mga pababang sasakyan, mas pina-priority nila yung paakyat. Kaya pag paakyat ka rito, priority ka. Yung pababa, pinapa-stop muna nila yan para hindi mabitin yung mga sasakyan na paakyat. Lalo na pag loaded yung sasakyan mo, kailangan hindi ka talaga mabitin sa part na to. Medyo matindi-tindi kasi yung patarik na kurbada pa. Dito naman same situation tayo. Bale marami din nagga-guide pag pababa na. Ayan, priority lagi dito yung paakyat din. Kaya pag pababa tayo dito, paistabin tayo ng mga nagga-guide na yan. At ganun pa rin, yan, marami pa rin dito naghihingi ng
konting barya. Kung mayroon tayo, hagis na lang natin dyan sa kanila. So maganda-ganda na yung kalsada sa part nito. Hindi katulad nung pandemic na akala mo dagat yung dinadaanan mo dito, maalon. Pero ngayon maayos-ayos na, may mga reflectorized na sa gilid na kulay dilaw. Malaking tulong to lalo sa gabi kung mapadaan tayo rito, kasi ayan, marami silang nilagay na bagong mga reflectorized na makakatulong sa atin sa pagbiyahe. Nandito na kami ni Sir sa Gumaca, Quezon. So kakain muna kami dito sa gilid dagat. Ayan, sa Litas Eatery doon banda. So maganda yung biyahe, wala gaanong traffic. Doon lang sa may San Pablo kami na traffic. Pero aywan ko lang dito pagsapit ng sa may Lopez yung ginagawa dyan. Kasi nung nakaraan may nadaanan kami dyan na one lane lang, saka doon sa may bandang Quirino. So makikita natin yan pagsapit natin doon. Katapos lang namin ni Sir manangalian dito sa Gumaca, Quezon, gilid dagat. Maraming biyahero din na minto dito kasi bukod sa masarap yung pagkain, may parking. Maganda dito ang gilid dagat kasi. So maya maya lang dito na yung ating biyahe. So yan, dito naman tayo sa part ng Lopez, Quezon. Bali ito ginagawang flyover nila dito. Ito kasing lugar na to, minsan pag tag-ulan binabaha to, malalim, kaya di madaanan kahit malaking sasakyan. Kaya siguro yan, nag-project sila, nagawa ng tulay sa taas. Siguro malaking tulong yan pag matapos na. At dito mayroon ditong ayan, part na one lane lang. Ayan, dito mag-umpisa na, magbaon na kayo ng maraming pasensya dahil sigurado na dito magta-traffic na to sa volume na ng mga sasakyan. Kasi ito nga, stop and go, one lane lang yung nagagamit. Sureball na to na magta-traffic talaga sa area na to. So dito lang naman yan, paglampas dito sa may ginagawa na to, balik ulit sa normal, two-way na ulit yung daan. So dito, fast forward tayo sa may bandang Tagkawayan, Quezon. Mag-uumpisa na naman dito yung ating kalbaryo kasi may mga one lane na naman tayong madadaanan. Stop and go sa lugar na to. Kaya yan, makikita natin na talaga magta-traffic sigurado dito. Bago mag-Del Gallego, yan, marami din ganito sitwasyon. Bukod sa one lane, babagal talaga dahil medyo malubak yung kalsada. Talagang sa araw medyo okay kasi talagang kitang-kita. Sa gabi nga lang, akala mo minsan pantay yung kalsada pero maraming malubak lalo kung umuulan. Ngayon kasi okay kasi walang ulan. Kaya mabuti kahit ganyan moving, at buti na timing namin nagpago yung dito, nagta-traffic, kasi kung hindi talagang medyo may stack up din dahil siyempre marami din dumadaan ditong sasakyan, hindi lang tayo. Kahit ganitong panahon na hindi pa gaanong volume yung sasakyan, lalo na siguro pag pagsapit na nito ng yung volume na talaga yung mga galing din sa Manila, talagang haba sigurado ng traffic sa area natin. Nakapasok na kayo ng Quirino Highway mula sa Tagkawayan, marami na kayong madadaan ganito hanggang makarating dito sa may parte na sa may sentrong bayan ng Ragay. May maraming mga ganito stop and go na parte, yung madaming repair na area talaga. So pagsapit nyo naman dito sa may bayan mismo ng Ragay, huwag kayong magtaka kung akala nyo nasa dagat kayo kasi maalon. Talagang ganun talaga kasi ayan, bukol-bukol yung kalsada rito. Maraming mga hukay-hukay na hindi pa natatapos, hindi pa na aayos. Kaya kung gabi man madaan kayo dito, daan-daan lang, especially sa mga maliliit na sasakyan lalo loaded, kasi mahirap na baka masalda kayo sa mga lubak dito sa may party na to. Ayan, maraming hindi magandang parte yung kalsada sa lugar na to. So sana mga next year o kung kailan man, ma-experience pa lang natin na makadaan ng dire-diretso, yung walang nire-repair na parte, itong lalo na yung Quirino Highway. Pero kailan kaya mangyayari yon? So
mula ginawa to hanggang ngayon parang hindi ko pa na-experience dumaan dito na walang ginagawa. Palaging mayroon, kung hindi man dito sa ibang part. Kaya kailangan ng pasensya lang talaga. Dito naman sa dulo, yan ang palatandaan ko na nasa dulo ka na ng Quirino Highway pag natanaw mo na yung billboard na yan. Ayan, pag nagpakita na yan, ibig sabihin nasa Sipukot, dulo ka na ng Quirino Highway. Ayan, bali sa may dulo na to, napakarami din nakalagay dyan na kung ano-anong billboard. Bali pag sa kaliwa ka, yan yung pupuntang Dait. At kung hindi ka nagdaan ng Quirino Highway, diyan ka nagdaan ng Dait, Sipukot, dito rin ang labas mo. Yan, pinakang main road na to. Kung pupunta mo tayo ng Luzon, Visayas, Mindanao, dito na yan ang pinakadaan talaga. Ayan. So dito naman, para maiwasan nyo yung traffic sa parting Naga at Pili, pag pupunta kayong Legazpi, Sorsogon, Tabaco, or Visayas, Mindanao, pag mga light vehicle, so pwede kayong mag-divert dito. Ang labas dito, pwede kayong lumabas ng Nabwa, pwede rin sa Pulangi, depende kung saan nyo gusto. Kasi kami tatagos dito sa Nabwa, doon kasi papunta si Sir. Yung suki ko nakasama ko ngayon. Yan, bali ito yung palatandaan niya, yung maliit na gas station dyan sa kaliwa. Bali kanan dito, Tommy Nalabak. At pag gumamit naman kayo ng Waze, nakalagay dito, ano yan, GMA Highway. Yan, pag nakadaan na kayo dito, tuloy-tuloy lang yan. Ayan, okay naman na nung pandemic, medyo pangit yung part na to. Ayan, ngayon, okay na siya. Kaya, malaking tulong to para makaiwas sa traffic sa parting Pili at Naga area. So ito yung bandang gitna nung ayan, Minalabak GMA Highway. Medyo maganda na. Meron din parting nire-repair, kaya lang okay na rin to kaysa matraffic yung daanan mo. At least dito konti lang yung mga dumadaang sasakyan. Bukod sa konti, maganda rin yung magiging tanawin dito. Ayan, kita natin na puro green, puro nyugan yung makikita natin dito sa lugar na to. Pero kagandahan lang is wala talagang traffic. Yan, so nandito na tayo sa Nabwa, Camarines Sur. Kababa ako lang sir sa kanya dito sa may sentro Nabwa, paglampas ng bayan. Medyo madilim-dilim na kasi time check, alas 6:08 ng gabi. Kami ito na pala ako sa Matakon, Pulangi, sa Petron. Karga muna tayo ng diesel para yan, tuloy-tuloy na. Dito kasi yung ano, may turbo diesel sila. Bali, tinakbo natin 469.7 km. Time check 6:24. Dito nakita ko sa ano na may turbo diesel. So turbo diesel kinakarga ko kasi pag long drive, kasi mas maganda siyang humataw pagka ganyan. So siguro makarga ko dun sa amin mga 7:30 siguro. Nandun na ako sa lugar namin sa Ginubatan. Parating na ako finally dito sa lugar namin. Time check 7:09 ng gabi. So kanina umakyat kami ng Skyway galing ng Dangwa, alas 8. Akala ko abutin ako ng 12 hours bago makarating dito. So nagdaan pa kasi ko ng Nabwa, Camarines Sur, kasi dinrap ko doon si Sir, yung kasama ko kanina. Pagka-drop ko sa kanya sa ako tumuloy dito. So yan. Yan yung mga nadaanan kong traffic diyan sa bandang Quezon, dito sa ayan, Quirino Highway. Mula Tagkawayan hanggang dito sa Miragay, may mga one lane yung mga ginagawa dyan. Kaya sa mga bibiyahe, doble ingat at sigurado napaka-traffic dyan, lalo ngayong Miyerkules, Huwebes. Ayan, sigurado na yan. Araw o gabi man, sigurado traffic na dyan. So ingat na lang po sa mga bibiyahe. At least yan, may idea kayo kahit kaunti dyan sa mga dadaanan nyo na traffic. So kami, hindi naman kami ganong na traffic kasi normal pa naman yung daan namin dyan. Okay pa naman yung flowing ng traffic kasi wala pa kaming ganong nakasabay. Kasi siguro ang volume ng pasahero magmula sa siguro Miyerkules ng hapon hanggang Huwebes Santo yan. Sure ball yan.